So magandang araw sa inyong lahat. Ayan, welcome ulit sa ating panibagong video ngayong araw. Ayan, kumusta po kayong lahat? Medyo matagal-tagal din tayong hindi nakapag-upload. Ayan, magbibigay lang ako ng update sa aking mga manok. So dito, ayan sa area na to, nagiging 3 na yung collection natin na bantam. Ayan yung smallest chicken. Yan. 3. So bali 4 sana yan, ibang kulay yung nadagdag natin na isang lalaking bantam tsaka isang babae. Kaso lang yung lalaki hindi ko muna sinama dito, doon ko muna nilagay sa kapatid ko kasi mag-aaway. Ayan, matapang. Matapang yung isang bantam natin. Ayan, at may itlog, may isang itlog. So, yan, so hindi nila nililimliman yung itlog nila, hanggang isang itlog lang. So ito, hindi natin ito pambenta kasi baka sabihin ng iba na maliit daw. So ayan, yung gagawin natin dito is pan-display lang yan, yung selkie natin. Ayan, yung selkie. At saka yung smallest chicken natin, yung mga bantam. Ayan. So ito na sila dahil ilang araw umuulan dito. Ayan, nakakalungkot dahil pag tuwing umuulan, nag-aalala ako sa ating mga alaga dahil nga yun yung dahilan na nagkakasakit sila. Ayan, so ngayong araw medyo may araw na, kaya ito maaliwalas yung paligid nila, hindi putik, hindi na maputik. So ayan. So i-update ko din sa inyo yung naked neck natin. Ayan, may magandang balita tayo sa ating naked neck. So ngayon medyo madilim na yung video natin, pasensya na. So ayan, shout out sa lahat ng ating mga viewers, sa mga solid sa mga solid supporters natin dyan. Ayan, shout out sa inyong lahat. Maraming salamat dahil kahit hindi ako nakapag-upload ng videos, ayan, andyan pa rin kayo nakasuporta sa akin. So ayan, shout out sa inyong lahat, sa buong team probinsya. Yan. Yun. So ngayon pupuntahan natin yung naked neck. Ayan, nandun sa kabila. So medyo madilim na. Yun, shout out sa ating mga solid supporters dyan. Sina Sir Lakas ng Negros. Ayan, maraming salamat. Grabe talaga sa si Sir Lakas ng Negros pag nakasuporta. Yan, sina Sir PGNT Gimaras. Shout out sa inyo sa buong team Kalamba Vloggers. Ayan, kay Sir Wilfredo Erta. Kay Inday Freezer Erta. Yan, shout out sa inyo. Maraming salamat sa suporta po. Ayan, maraming thank you talaga. Yan, kay Sisi Shimburi. Yan, ingat ka palagi dyan sa Japan, Sisi. So, yan, ngayon papasok tayo doon sa loob. Kasi papakita ko sa inyo yung mga itlog ng ating naked neck. So, ayan yung naked neck. Yun yung naked neck natin na Crinos breed natin sa ating BPR. Yung BPR natin at saka yung ito, Jersey Giant. Ayan, yung Crinos breed natin sa ating naked neck. So, yung naked neck natin is hindi talaga siya purong native talaga yung naked neck natin kasi malaki yung katawan niya. At ito na yung itlog niya. Ayan, medyo madumi yung itlog dahil yung paa niya ayan, yung ilang araw umuulan dito, medyo maputik. Ayan, sobrang putik yung sobrang putik dito sa area nila. Ayan, ilang araw umuulan. Pag pumapasok siya dito, ayan, nadudumihan yung itlog niya. Sana naman hindi masira. Ayan, kasi may mga putik-putik na yung itlog niya. So, ayan yung itlog ng naked neck natin. At saka yung Brahma natin. Ayan, sobrang putik dito sa area nila. So, meron ditong yung nakapasok na yan, native. Sa kapitbahay yan, dito na yan lumaki. Yung dating mapanood yung dating vlog ko, na sisiw pa lang. Ayan, andito na yan siya. So ngayon malaki na. Pumapasok siya pag tuwing nagpapakain. Tapos pagkatapos kumain, lumalabas naman siya. So ayan, so alam na niya kung saan yung daanan niya. Yung mga native kasi, mahaba yung lipad niya. So ayan. So kunting clips lang tayo dito sa aking video ngayon dahil gabi na. So ayan, update ko lang sa inyo yung naked neck natin. So sana good luck. Good luck, sana mapisa yung mga itlog niya. So update ko na lang kayo kung mapipisa niya yung mga itlog niya dito. So meron ditong 6 na piraso yan na itlog. So yan, malalaman natin kung anong resulta ng crossbreeding natin ng naked neck, BPR at saka yung Jersey Giant. Kasi patimingan na lang kasi dalawa kasi yung lalaki na nilagay natin dito.
yung BPR tsaka yung jersey. So minsan naman yung jersey nagkakasta sa kanya at minsan naman yung BPR. So abangan natin kung ano yung resulta ng naked neck, kung saan magmamana yung mga sisiw niya, sa nanay ba or sa tatay. O di ba? Ayan, so ang gaganda. So ayan, tinatamad talaga akong pumasok dito pag ano, pag sobrang putik. So ayan, nakabuta tayo. Ayan. So labas na tayo. Ayan. Tapos ko na kayong i-update dito sa ating mga manok. Shout out kay Sir Boy Saicon. Ayan, si Sir Boy Saicon na walang sawang sumusuporta sa atin, palaging nanonood sa ating video. Ayan, ingat ka sir. Maraming salamat sa suporta. Ayan, at sa mga hindi ko na shout out, sa susunod na video na lang dahil konti lang yung time natin ngayon at gabi na. So ayan, maraming salamat sa inyong lahat. Ayan, maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta sa aking video. Ayan, sa walang sawang panunood sa aking mga vlogs. Ayan, maraming salamat sa mga silent viewers natin dyan na walang sawang sumusuporta sa palaging panunood sa aking mga videos. Ayan, dahil medyo malaki na yung views natin ngayon. Maraming salamat dahil kung hindi dahil sa inyo, ayan, wala kami dito sa larangan ng pagbablog. Ayan, maraming salamat talaga sa inyong lahat. So, pasensya na at hindi tayo araw-araw na mag-upload ng video dahil meron tayong mga, ayan, mga importanteng inasikaso at saka meron din tayong mga problema sa buhay. Ayan, maraming salamat sa inyong palaging suporta. So, ayan, sana hindi kayo magsawa manood sa aking mga video sa mga i-uploads ko pa sa mga susunod na araw. So, ayan, maraming salamat. Hanggang dito na lang, tatapusin ko na lang yung video ko.